Hello, shout out pala sa iyo, Juliet, no? Juliet at saka yung nag-comment pa doon. So, ang ano ko lang sa iyo, saan mo nakukuha yung balitang may asawa si Mister at may anak? Hindi ko yan alam. Buti ka pa alam mo. So, paki-explain kung saan mo siya nakukuha na balita. Mabuti ka pa, sinabihan ka ni Tami na may previous ano siya, anak at may previous anak siya, may anak siya sa previous marriage niya. Buti ka pa, may previous siya. Wala akong nalalamang previous ni Tami. So, wala akong nalalaman na ganun. So, buti ka pa meron kang alam kung meron man siyang asawa noon at ano sa inyo ngayon, okay? Anong problema doon? Wala naman. Pero kung meron man siyang anak or meron man siyang asawa noon at may anak sila, so anong problema? Wala namang problema, di ba? Dahil caretaker lang ako. Anong klaseng asawa dapat, kapag isa kang asawa, ano kang klaseng dapat asawa? Prinsesita, nakahiga, nakatulala, walang ginagawa, pabigat sa buhay. So, yun ba yun yung parang inaano mo na caretaker? Of course, no? Kapag mag-asawa ka na mga zay, kapag mag-asawa ka na, kailangan mo talagang maglinis. Linisin mo talaga yung bahay mo kahit hindi naman sobrang linis. At least, makahinga kayo ng maayos, no? So, yun, asikasuhin ng asawa. Iwan ko kung ano yung mga pinagdadakdak nito. Sabi pa niya, anak, nagtataka tuloy ako. Tanungin nga natin si Tami. Baka may sinabi siya kay Julieta na hindi ko alam. Julieta talaga, eh. Baka meron sinabi si Tami sa'yo na kayo lang dalawang may alam. Feeling naman itong babaeng ito, eh. And then yung isa din, baka wala din na daw akong mahut-hut kung anong mangyari. Kung sino ba? Kung ako ang mauna. Bakit ang iniisip niyo si Tami yung mawala and then wala ang matira sa akin? O, kung ako yung mauna. So, ano din sa inyo yun? Anong problema ninyo? Bakit ba ganyan yung mga ninyo? So, sa'yo lang, shout out sa inyong dalawa, no? Kung sintabo ang matanggap ko or wala, ano yan sa inyo? Apektado kayo, no? Sino namang walang natanggap? Di ako. Okay, masaya na kayo. Masaya na kayo kung ganun. Na ako yung walang natanggap, kayo yung may alam at alam ninyo, nahuhulaan na ninyo yung ko, no? Kaloka talaga kayo mga day. Nakakaloka kayo, day. Look at Dimp, your dada have a previous marriage, Dimp, and you have siblings. Natawa na lang ako sa inyo, day. So, nakakaloka talaga kayo. Hindi ko na alam, charot. So, natatawa talaga ako. So, pero doon ako natawa talaga sa may a previous marriage at may anak siya sa previous marriage. Kung meron siya, pinakilala na sana niya sa akin. Good luck po sa inyong dalawa. Sana po yung buhay po ninyo is masaya, no? Hindi po kayo masaya sa buhay ng ibang tao, no? Kailangan talaga gawa ng istorya. Gawa ng istorya na pabalik-balik na lang ng istorya ninyong dalawa. Labas po tayo. So, samahan niyo ako mga loves. Hello mga loves, samahan niyo po ako sa ating paglilinis ng ating yard. Maglinis tayo sa likuran at i-grind natin itong mga dahon na ang dadami po talaga, grabe. So yun mga labs, naman nakikita po ninyo, may araw po nakalabas ngayon. Kung wala pa yun, hindi pa siya nakalabas, mas maginaw pa talaga sobra. Hindi po sana talaga ako ngayon magkakat ng grass. Pero nakikita ko yung aking likuran, ang dami na pong dahon, grabe. So kailangan ko siyang ikat yung damo din. Kasi yun ng damo, almost 3 weeks na hindi ko kinakat yan. And so yun, maraming text guys. At saka hindi siya marami. Parang mag-enjoy. Hindi ko alam kung may mga text dyan. For sure meron. Yung garapata ba. At saka delikado pa naman yung mga text dito. Mahirap yung damo mga labs. I mean yung mga dahon. Look, ang dami kasing dahon. Ang pula-pula na, oh. Pero hindi pa ito matatapos. Kasi look, tignan nyo. Ang dami pang dahon, oh, sa kahoy. So kaya yun, ilagay ko to para i-grind yung ating dahon. Kasi mahirap mag-cut na yung dahon is hindi nag-grind. Yan. I-grind natin yan. Ang daming dahon.
Kaloka. So, tara. Ito yung pinakagusto ko talagang panahon mga loves, yung fall. Yung kita yun yung dahon sa kahoy at saka nang nahuhulog. Ang ganda po niyang tingnan at saka mag-picture-picture. Pero kailangan natin kunin. So ngayon, tignan natin kung paano ito. Kuha lang ako ng lip blower. Kuha tayo. So tignan nyo ito. Kakaiba yung pagka, ano niya. Tignan nyo itong kaibahan nitong kahoy na ito. May something ito, may sira ito. May problema ata itong kahoy na ito. And then, ito naman, iba din. O, tignan nyo. O, diba? Sobrang colorful niya. Look, kumpara sa isa. Diba? So, hindi talaga ito matatapos. So, ang gagawin ko, kuha ako ng lip blower and then igagray natin. So, yun. Tara. Yung lip blower ba? Yung parang silhig. Yan. Dito sa ilalim ng puno kasi, o, nagtapok sila ba? Tignan nyo, ang ganda ng kahoy. Kaloka. So, ito yung buhay dito mga loves. Hindi matatapos. December pa ito hanggang December. Ngayon, November, no? First week of November. December pa ito talaga totally mahuhulog ito siya. Grabe. Yung machine ko, bunog na kayo ba? At so ngayon mga loves, dito na tayo sa ating pinakalikuran ng ating bahay. Ang dami ding at sobrang ginaw. Iwan ko na lang, may konting hangin so kaya maginaw kahit may araw. But anyway mga loves, so dito sa labas ng ating bahay, sa likuran, pinakalikuran. At yun, isauli lang natin yung ating blacker sa ating machine para igagrind yung mga damo or mostly dahon, no? So ngayon, tignan natin yung sa property namin mga loves sa likuran. Nagtataka ako sobrang yun pala yung nilinis ng iba sa yung may-ari ng sa ibang loti, no? Dito, tignan natin. May na dito, may daanan, no? Inano talaga ng may-ari ng dito. Dito yung sa amin mga loves. Ito, ipakita ko sa inyo ha. Baka may text dito ba? Wala, baka may snake. So ipakita ko sa inyo. Ang sa amin is ito siya. Ito dito. Amin pa to. Hanggang dito. Hanggang dito. May dito may muhon ba? Hindi ko na alam asan. So nilinis nila dito. May daanan. So yung mga deer, kapag winter na, dito yung deer dadaan dito, dyan dadaan sa bahay. So yun, bukid-bukid talaga to pero masaya naman, sobrang peaceful dito. So yun, at saka dito ako nagkakat hanggang dito, yun, kasi itong lupang ito guys, puro bato, so hindi na nilinis ng previous owner yun dito, so kaya yun. At saka sa amin pa to dito. Dito yung daming ahas mga loves. So sa amin pa to dito, madumi at dakada. Ang daming poison ivy. Ito poison ivy ito. Ito poison ivy. Vine siya ba? Look, ito siya. Ito poison ivy yan. Ito. So kapag mahawakan mo yan, paminsan nga magka poison ivy ako kahit hindi ako nagkalkal ng mga or ng damo. Magka-poison ivy ako dahil sa pagkakat ng grass. Magganon ako ba? Magganon. So yan, may bato dyan, oh. Parang para siyang coral ba nga bato? Pataas. Sa amin yan. So, kaloka. So, continue ko lang ito mga loves para makapasok na tayo sa bahay. Dito, ginagrind ko lang siya. Hindi na masyadong no? Nagagrind na siya, no? Lumaliit.
So, ginagrind ko lang yun dito sa likuran. Saka, next week, sa harap ako. Sa harap, hindi pa masyado. Hindi mabilis yung ano ngayon, yung tubo ng damo dahil sa ginaw. So, tapusin ko lang ito dito mga loves, and then, uwi na tayo doon kasi yung alaga ko doon, pwede na, gusto na nilang lumabas. So, ngayon, nakaligo na ako, no? So, it's almost 6 o'clock na. Almost 6 o'clock, it's 5:40. At kinuklose ko na itong ating blind dito at make sure na walang makakita sa atin, makasilip. At inon ko itong mga light dito, doon din. Kasi, yung porch namin sa harap ng bahay namin, hindi siya naka-on mga loves. So, kaya, sabi ko, i-on natin yan para pag may makatingin sa kalsada, sabihin, oh, okay, may ilaw. Kasi, ang dilim-dilim ng bahay namin, mga loves, kapag magpunta ka sa kalsada, and then patayin namin yung ilaw dyan sa aming dining. Ang dilim, para talagang walang nakatira dito, mga loves. So, kaya yun. At, leftover na naman yung ating kakainin. Yung bihon at saka manok. So, yun. Sarap ng shrimp.